Hey, it's me Keysi and welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys is I want to share with you on how I edit my thumbnails. Kung paano ko ginagawa yung thumbnail. So ina-edit yung thumbnail kasi yung thumbnail is yung una mong makikita sa mga YouTube videos at yun yung makaka-attract sa tao kasi maganda yung thumbnail. At wait lang kasi yung pamangkin. So ayun na nga guys, is papakita ko sa inyo kung paano ko siya ini-edit. At sana magustuhan nyo itong video. At kung gusto nyo, just keep on watching para malaman nyo kung anong ginagamit kong applications sa pag-edit ng thumbnails. So yeah, huwag na natin patagalin pa itong intro to. Without further ado, let's get started! Tara na, let's go! So, ilalagay ko na lang dito yung screen recording ko on how I edit my thumbnail. So, first thing I do is ino-open ko yung PixArt ko. Naglalag po yung cellphone ko. Hindi ko alam kung bakit. Let's just wait for it. So, dito na punta tayo. Itong picture na to. Let's try this one. At punta tayo sa text. At maglagay tayo ng how I edit my thumbnail. At nandito na siya. At saka ayan. Change the color. Pink is my favorite. At saka adjust the stroke into white. So yan. Ayan siya. At saka lagyan natin ng picture. O lagay natin itong picture. Lagyan siya. At lagyan siya ng border. Wait lang. Try lang. Try ko. Border lang ata. Isang border lang. Color. At check it out and then check sa palmolive, check ang hair. So ayun na nga, magdodraw tayo. Let's draw na. Umpisan ko na. Magdodraw tayo. Ayusin lang natin siya. Matatapos na tayo. So, ganun siya. At isa pang color. Wait lang. Isang color pa. Isa na lang color. Ganun lang din ang gagawin natin. Isa pang color. Dito lang din sa gilid niya.
Gaganyanin mo lang siya. So yeah, ganyan lang siya. At lalagyan ko siya ng sticker. Parang aesthetic. I don't know. Basta ganun. I'll on my Wi-Fi. I-on ko lang yung Wi-Fi ko. So, try. Star. Something star. Papalakin siya. Let's erase it. So, ganyan lang. Isa pang star. Ay, duplicate ko na. Ay, duplicate. Ilalagay natin siya dyan. Duplicate natin siya. At erase pa din. Ayan lang siya. Ganun lang yung paggawa ko ng thumbnails. At gusto ko talaga yung thumbnail ko is puro parehos. At ipapakita ko sa inyo yung outcome later. Tapos na naman tayo at so yeah, that's it. That's how I make my YouTube thumbnails. I'm using only PixArt at yan lang yung parang nahasa na ako sa pag-e-edit dito sa PixArt. So yeah, that's it. So that's it for today's video, guys, and hope you like, share, and subscribe at sana may natutunan kayo sa tutorial na ito kung paano ko ina-edit yung thumbnail ko using PixArt. At saka, shoutout kay Venice Olbata kasi nagpapa-shoutout siya. So, ayun na nga. That's it for today's video. Hope you like, share, and subscribe, and click the notification bell para ma-notify ka sa next videos na i-upload ko. So, I'm on the process of editing. So, bye! See you soon. I love you all, everybody. Thank you for watching. Subscribe. I love you all. Bye-bye. See you in my next video.